we're back. Kasama nyo pa rin si DJ Raqi and this is SPG as in Super BAKBAKAN Secret File ng ating kabisyo na si Douglas. Si Douglas na mahilig kumanta at merong barkada na malakas mang dare. Nakipagpustahan, natalo si Douglas. Kaya dapat siya daw ang maglahad ng kanyang SPG secret file sa programa ko. At ito na nga ang inilahad niya sa atin kanina lamang. Na meron siyang natagpo ang babae, pangalan Precious. Si Precious nagustuhan naman niya, nalabat first sight nga siya, tapos nagduet sila nung kumanta sila ng Faithfully. Oo. Ginamit ni Precious yung microphone ni Douglas. Tapos after nun, nag-shot sila. Tapos ayun na! Iba naman yung ginamit na microphone ni Precious. Yung built-in microphone na ni Douglas. At para makaganti naman siya sa pagpapaligaya kay Precious, si Douglas, tinanggal na lahat ng mga dapat tanggalin kay Precious. Ang expectation, tahong. Ang bumulaga, talong. Charot, darot. Pero gayon pa man, in-enjoy na lang niya. Kasi nandun na siya, diba? Na-disappoint man, pero lumaban pa rin. Ibang klase. Nakipag-sing off pa rin. Taray. Anyway, pakinggan na natin ang mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and valid reactions. Share na nila. Parang ang dami kong plema sa ilong. So, eto na. Sabi ni Jobert, "Ayon! Nagtatawanan kami ng mga pasahero ko sa SPG Secret File para kay Douglas. Huwag kasing sunggab agad. Kailangan makiramdam na muna para hindi siya mawawmali." Jobert! Check mo nga yung pasahero mo. Yung pasahero mo ba na yan? Parang kamukha ni Douglas. Charot, darot. O parang kamukha ni Precious. Tama, huwag kasi sumunggab agad. Alam niyo yung tinatawag na kapkapan mo muna. Kapkapan mo muna. Tsaka hindi mo noticeable yun, di ba sa boses? Anyway, ito naman sabi ni Charles Sancho, "Baklang to, hopya moment na naman sa sagupaan. Yung akala mo bulaklak, mikropono rin pala." Pero sender, baka di mo sure, baka yung susunod mong mamahalin, pretending na babae rin pero Becky naman pala. Hindi sa pinag-overthink kita pero parang ganun na nga. Lesson learned! Itago ang sariling mikropono, that's all. Eto pa. Ang sabi ng ating kabisyo na si Brian Mariano. "Good evening, DJ Raqi. Ang masasabi ko lang kay Douglas, tama ka nga, nakakahiya ang kwento mo. Maraming nagpapanggap na babae pero may mic din gaya ni Precious. Okay na yan. At least, enjoy naman sa rap battle. Pasensya na po parang may bumabara na sa ilong ko eh. Dali lang, sisinga ko lang to Ayan, medyo guminhawa na yung pakiramdam. Okay na yan, at least enjoy naman sa rap battle nyo sa backdoor. Ha ha ha. Since may ibang lalaki na si Precious, makakahanap ka rin ng babae para sa'yo. Advantage yan pag singerist ka. Pag nakapili ka na, tsaka mo kilalanin kung babae para hindi ka magsisi uli kung babae talaga yung hanap mo. Yun lang ang masasabi ko, DJ Raqi. Eto pa sabi ni Gab Villeta, "Douglas, bahagi lang yan ng buhay. Minsan talaga may mga pagkakataon sa buhay natin na gusto na nating lamunin tayo ng lupa. Pero ang mahalaga, lumaban tayo ng patas at itinuloy natin ang pakikipagdigmaan o pakikipaglaban. And at the end of the day, sumaya ka naman. Kaya wag kang dyan. Ang mahalaga din, wala kang inaapakang tao. Yun lamang po, shout out DJ Raqi, maganda ka talaga sa aking puso't isipan." Thank you so much. Ito pa sabi ni Sherwin Pigaw,
Ay, DJ Raqi, ang masasabi ko lang sa ating SPG Secret File Sender, mabuhay ka, itinayo mo talaga ang bandera nating mga kalalakihan na hindi tayo umaatras sa laban. Mapatahong, mapatalong, mapakuweba, mapamikropono, nilalabanan. Mabuhay ka. Yun lamang po from Sherwin. Ang dami pa pong nag-comment sa ating SPG Secret File. At maraming napaproud dito sa ating kabisyo na si Douglas. Pero ako, Douglas, ang masasabi ko talaga sa'yo, in fairness naman sa'yo, nakakabilib ka rin talaga. Nabibilib ako sa kakayanan mo, sa kapasidad mo, at sa toleration na ginawa mo. Yung level of tolerance mo, ang tindi. Yung hindi ka naman talaga pangtalong pero biglang boom, lumaban ka ng pangtalong. Kung dati ang kinakain mo lang ay baked tahong o kaya tahong, ngayon, may patalong ka na. In fairness naman sa'yo. But anyway, ang masasabi ko lang talaga sa'yo, Douglas, naway magsilbi itong lesson sa iyo na hindi basta-basta dapat sumasabak sa giyera nang hindi mo nalalaman kung sino at ano ang tunay na pagkatao ng iyong opponent. Kung ikaw ay may opponent o kalaban, siguraduhin mo muna na alam mo ang kanyang strengths and weakness. Madami pala yun. Strengths and weaknesses. Kaya simulan mo muna sa pakikipag-usap sa kanya. Next step, haplus-haplusin mo. Third step, salat-salatin mo. Ang alin? Salat-salatin mo ang kanyang palad. Minsan daw, pag may nakabukol daw doon, ibig sabihin lalaki yun. Diba yung mga hand reader dyan, ito, alam na agad. Tsaka nakikita mo daw yun sa kamay. Kapag ang kamay ng isang tao parang maninipis ang daliri, yan, babae daw. Pero kapag makakapal daw tapos medyo pakadrado yung nails, ay alam na this. Pero syempre, marami na pong nagagawang teknolohiya ngayon na basta may pera ka, kayang-kaya mong remedyohan ang mga gusto mong remedyohan. So, salamat Doc talaga yung iba. Pero yun nga kabisyo, huwag agad-agad sumasabak sa giyera hanggat hindi mo nalalaman at nasisiguro kung ano ba talagang pagkatao ng iyong opponent o kalaban. Kasi ang sarap pakipaglaban sa digmaan, lalong-lalo na kapag pumapasok ka na. Napapasok mo na ang hindi dapat pasukin dahil naka-touch base ka na. Charot! Anyway, kabisyo, if you wanna share secrets, share it to me, raqiterra@gmail.com. I gotta say, BRBS and Bathroom Break is still with me, DJ Raqi, and you are listening here sa stasyong 50 years na. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is SPG as in Super Back and Earn Secret File.